Umuwi ka na, kasi hindi siya darating. He's tired and still sleeping because we had a bad fight. Anong boss na iyon kaya napatingin siya sa babaeng nakatayo sa harap niya. Bad fight? Sex? Nakapose ang babae at winagayway sa harap niya isang itim na iPhone. It's Gavin's phone, and it's no other than that lawyer who's the founder of the group, Hipo-Hipo Gang. Sumikip ang dibdib niya pero hindi siya nagpahalata. Ano bang hinihintay mo dito? Pasko? Bakit hindi ka magpasundo doon sa lalaki na kareserba mo? Oh God, hindi yata natagalan ng boyfriend ko mga salitang sinabi ng professor mo. Iba ka rin ano? Buntis na may nakareserba pa. Well, lucky enough kasi bata lang naman ang habol sa'yo ni Govin. He's a lawyer anyway. He can get the custody anything he wants. Then, he's mine again. Palatak nito na relax pa. Sinong reserba? Si Brent? Hindi nga sila nag-iimikan ng walang hiyang iyon tapos reserba? Kinausap ba na impacto na yun sa Govin? Para nagpanik ang buong sistema niya dahil baka kung ano-ano kasinungalingan ang sinabi ng professor niya. At naniwala naman ang isa kaya yata pumunta kay Sheena at nag-sex ang dalawa. Nabasag ang puso niya at pumikit na lumuha siya. Hindi, Emily. Mahal ka niya. Emily shook her head. Hindi ako naniniwala. Mariin na bigkas niya. Nagmukhang comical pa ang mukha ng babae nang tumingin sa kanya at umiling din. Such a poor little girl was disembarked from the mud where you were drowned. Sana hindi ka nalang umahon sa putikan. Baka si junk shop ka na pulutin pagkatapos nito. Lumayas ka! Gigil na sigaw niya sa babae na natawalang sa reaksyon niya. Pinakabata ka na ba sa tingin mo? Na naisahan ni Govin? Oh God, I was only 17 when he de-virginized me. Tuluyan na siyang napaiyak. Kasi kahit paano, nagsasalo siya sa mga babae sa nakaraan ni Govin. Pero kung sinasabi lang iyon ng babae, nakaharap niya para asarin siya, pues talagang naasar siya. Kasi, makati ka. Lawyer ka nga pero bulok ang pagkatao mo. At least ako kahit galing sa putik, iisang lalakang dumaan sa buhay ko. Kaya huwag mo ipagmamalaki na virgin ka na makuha ni Gavin. Lahat ng babae virgin at nagkataon lang din na ikaw, napagpasapasahan at ako'y hindi. Sinong one-man woman ang kakaplos ng pagkalalaki ng isang lalaki sa loob ng bar? Edukadang desperada. Galit na asik niya kahit na umiiyak siya. Hindi siya nasiyahan dahil parang puputok ang matras niya sa inis. Kaya tumayo siya at hinubad ang sapatos na suot at ibinato sa mukha ng babae. Sapul iyon sa noo kaya parang nahilo. Pero hindi pa man lang nakakabawi ay sinundan pa niya na isa pang sapatos at sa nguso naman tinamaan. Ouch! Oh my God! Tili nito at sosyal pati ang paraan ng pagtili. Yan ang bagay sa'yo. Lumayas ka at kahit nabuntis ako, kakalbuhin kitang bruha ka. Layas! Doon ka sa impyerno ko saan bagay ang demonyo katulad mo. Virgin mong mukha mo. Virgin ang puwet mo. Uwisit ka. Humahangos na pinahid niya mga luha saka naman mabilis na napaalis ang babae kapakapa ang nguso. Idadamahan na kita. Banta noon sa kanya pero dinampot ulit ni Emily ang sapatos at binato ulit ang babae. Idamanda mo? Kapal mo? Kapal mo, malandi. Idadamanda rin kita. Halos mapatid ang litid sa leeg niya sa pagsigaw. Mabuti na lang at walang masyadong tao sa loob ng university at malawak ang court kaya kahit na magbaliw-baliwan siya ay walang gaanong makakapansin. Humihikbing hinabol niya na masamang tingin sa Sheena pero nang parang humigit ang puso niya ay kinalma niya ang sarili at hinimas ang sariling tiyan. Sorry na baby ko. May bruha kasi kaya inaaway ko. Umiiyak na parang batang kausap niya sa baby niya. Humahangos na pinulot niya ang mga sapatos at nahapong napaupo ulit sa sementadong plant box. Umiyak siya at blanko ang isip hanggang sa maalala niya sa upo ni Govin na hawak ng babae na iyon. Pinilit pa rin niyang makapag-isip ng tama kahit na napupuno ng selos ang isip at puso niya. She can't let him slip away just like that. If he's only playing with her heart, then he must admit it by now. She has to hear it from him. Yes, Emily. Siya ang dapat na magsabi at hindi ibang tao. Alon niya sa sarili. Kapag basta siya nagdesisyon at nagalit ng walang basehan, talo siya. She has to know what happened first, and if it's true, she has to let him know that she loves him. Though perhaps, it's too late. Umiiyak na napasugod sa Emily sa mansyon pero wala doon sa Govin.
Kahit na gusto niya magpaliwanag sa Yaya Lerma niya ay umalis na lang ulit siya kaagad at sa building na mga eskonde siya tumuloy. Nalulula siya sa tayog ng building habang tinitingalan niya sa labas at saka siya tumingin sa mga gwardyang hindi mabilang sa napakalaking entrance. Kapag wala si Gavin sa opisina, nasaan? Baka nga nandoon sa bahay ni Sheena Miranda at natutulog kagaya ng sabi noon. Namumugto ang mga matang nilaksan niya ang loob na lumapit at nagtangkang pumasok. Ma'am, bawal po ang bisita na walang appointment. Saan opisina po kayo? Tanong ng isa sa mga gwardya na magalang naman. Office of the CEO, CFOO. Matatas na sambit niya kahit na nagkatinginan ng mga gwardya at mukhang hindi pinaniniwalaan na doon ang punta niya. Such a fool, Emily. Ganun ba talaga siya? Hindi kilala ng mga tao bilang babaeng inilalabas na Gavin at nililigawan na maging girlfriend na ultimo kahit sa sariling building noon ay hindi siya kilala? Maghihinanakit na naman ba siya? Tumulo ang luha niya nang sumama na naman ang kanyang loob pero hindi siya aalis. Itawag mo nga sa secretary. Bili ng isa. Umiiyak na. Kawawa naman, baka may kailangan. May hirap na madala tayo sa iyak. Baka mapahamak si Boss Dark. Sagot naman ng isa. Buntis ka ba, miss? Tumingin ang isa sa tiyan niya na may kaumbukan na at lalong halata pa dahil hindi siya naka-uniform at nakabestida na medyo sexy pa. Marahan siyang tumango. Anong pangalan, miss? Itatawag lang sa secretary. Anong lalaki? Huwag daw papasukin. Utos sa itaas. Sigaw na kaagad ng isa. Utos sa itaas? Utos na Gavin? Nalaglag na naman ang mga luha niya. Nakita na raw sa monitor. Sabi ng secretary ng legal counsel. Wala naman daw appointment yan at manggugulo lang. Anong lalaki kaya tumalim ang mga mata niya. Hindi ako manggugulo. Gusto ko lang makausap sa Gavin. Umiiyak na sigaw niya sa lalaki. Pasensya na miss pero utos iyon galing sa isa sa mga executive. Hingi ng paumanhin ng isa. Bakit ang prof niya nakapasok? Bakit siya hindi? Sinong maharang sa kanya? Si Gavin nga ba? Galing daw sa opisina ng legal counsel. Malamang na si Sheena na naman. Papatalikod na sana siya pero muli siyang pumihit nang maisip niya na hindi naman galing kay Gavin ang utos. At kahit na kay Gavin pagaling, halimbawa, hindi pa rin siya aalis hanggat walang paliwanag. Ayoko nang galing sa legal counsel ang utos. Gusto ko, galing sa CEO. Itawag niya na lang at sabihin niya na si Emily. Anya, hanggat maaari ayaw niya maging skandalosa. She's afraid that he might take her for granted and pretend that he knows her not. But it's better to hear the truth than to rot and die waiting. Nagkatinginan ulit ang mga iyon kaya napahikbi na naman siya ulit. Masyado na siyang naliliit pero kapag pinairal niya ang hiya at ang nararamdaman na baba ng sarili, baka hindi na niya makausap si Gavin. Itawag niyo na nga. Ayoko kahit na sinong tao. Gusto ko si Gavin lang. Gusto ko siya magsabi ng totoo sa akin at hindi ng isang abogadong desperada. Napapapadyak siya sa kinatatayuan, kinusot ang mga mata. Jesus Christ. Emily? Honey? Is that you? Malakas na boss na matandang lalaki kaya agad siyang napatingin sa kabuuan ng floor na iyon. Nabuhayan siya ng loob na makita ang tsuhi ni Gavin pero kung bakit naman umiyak na lang siya lalo. Siguro dahil desperada siyang makausap si Gavin at eksakto naman na ibinigay itong susi ng Diyos sa kanya. Uncle Will! Tawag niya sa matanda. Papasukin niyo! Mga bobo! Galit na sigaw noon kaya nagulat pa siya. The child inside her womb is an esconde. Helmet! Anak ng amo niyo! Lumapit iyon at sinundo siya sa may bukana. Pasensya na, Senior William. Order daw po sa itaas na huwag papasukin at manggugulo. Sagot naman ng isa. Kaninong utos? Legal counsel daw, Senyor. Nangunot ang noon na matanda tapos ay tumingin sa akin niya. Inagod nito ang likod ni Emily at pinahid pa ang pisngi niya. So ulitin, papasukin niyo at kahit hindi na kayo magtanong, papasukin niyo kaagad. Mabagsik na utos nito sa mga gwardya na tumungo naman matapos na tumango ng sabay-sabay. Enough, sweetheart. Don't cry. Come on in. Inakay siya nito papasok pero tumingala siya sa matanda. Si Gavin po. Nag-aalalang tanong niya rito. He's inside his office. Nagpapahinga yata. Why? What's the hurry, sweetheart? May problema ba kayo? Ikaw? Si baby? Sumulyap ito sa tiyan niya.
Umiling siya na parang bata. Gusto ko pong makita. Halika na at ihahatid kita. Kumislap ang mga mata niya sa tuwa kahit na kinakabahan siya sa kung anong mapag-uusapan nila. Nagpapahinga raw. Bakit kailangan na magpahinga? Kasi pagod? Pagod saan? Inatake na naman ng selos ang buong sistema niya pero hindi niya hinayaan na lamunin siya noon ng buo. Tuloy-tuloy siya na naglakad pagkalabas ng elevator at lahat ng mga mata ay nakatutok sa kanya na parang ramdam niya na pagchichismisan siya pagkalagpas niya. Noon lang naman siya napadpad sa kumpanya ni Gavin at nalulula siya sa karangyaan na meron ng ama ng anak niya. Nahiya siyang tumuntong kaya lang mas mahalaga ang binata kaysa sa kung anong kahihiyan na pwede niyang lunukin ng pikit mata. Lalong sumama ang loob niya na lumabas sa isang pintuan sa Sheena at natigilan iyon nang makita siya. Binasa niya nakalagay na pangalan sa kahoy sa itaas ng pintuan at opisina iyon ng CEO. Opisina ni Gavin. Tumalim ang mga titig niya sa babae na nakipagsukatan din naman ang tingin sa kanya. Get in, honey. Bulong sa kanya na lalaki na parang tsuhi na rin niya. Sheena, Iya, I want to have a word with you. Paypay nito sa babae na walang galang na umirap at naglakad papaalis. Pero agad na sumunod si William. Luminga siya sa paligid at nakita na nakatingin sa kanya ang secretary, sa tiyan niya, and everybody is looking at her 2-month-old baby bump. Papasok po ako. Paalam niya sa babae na tumango naman. Salamat at hindi masungit. Walang babala na itinulak niya ang pinto at hindi naman iyon nakasara. Walang tao sa loob kaya inilak niya ang pintuan. Ayaw niya na may pumasok at marinig ang usapan nila ni Gavin. Tuloy-tuloy siya hanggang sa tumambad sa mga mata niya isang nakabukas pang pintuan papunta sa isang kwarto na may kama at mukhang maliit na bahay. Napuno na sama ng loob ang dibdib niya at umiyak na naman. Tumalikod na naman siya tumakbang papaalis pero pumihit ulit at saka siya pumasok sa loob ng isang kwarto na iyon na halos dumoble ang gara sa kondo na tinitirhan nila. Emily's eyes scanned the entire room and there she found Gavin. Gulo-gulo ang gamit nito at parang may kinakalkal na kung ano. Parang pinag-awayan ng aso at pusa ang buong paligid kaya nalito siyang bigla. Lalo nang mapansin niya na parang pati long sleeve ng suot nito ay wala sa ayos. Mula sa pagkakatuwad sa may shelf ay lumingon ito nang lumagatak ang sapatos niya sa sahig. His eyes moved up from her toes up to her face and she found him gulped. Nervyos ba nakita niya sa mga mata nito pag nanasa? Babe? Humikbi na naman siya. Babe? Gulat ba ito na makita siya? Mahal kita. Mahal na mahal kita. Napaiyak na naman siya pero wala siyang pakialam kung para siyang umaatungal na baka. Bigla itong napatayo matapos na parang maparalisa pero umusbong ang galit niya nang makita na talagang mas magulo pa sa buhay niya. Ang damit ni Gavin at idagdag pa na may kwarto ito sa loob ng opisina. Doon ba nagsiping ang dalawa ni Sheena? Sinong kasama mo dito? Sa Sheena ba? Hindi mo na ba ako mahal kagaya ng sabi mo? Sumingot siya at nagpahid ng sipon. Hindi siya kumukurap at ang kaharap naman niya ay parang ipinako na sa kinatatayuan. Hindi mo ako nare-replyan tapos kinakancel mo ang tawag ko. Kanina lang hindi nakatama-contact. Hindi mo na mamahal ang baby natin. Pumunta ako rito kasi galing daw dito si Prof. Punos-puno siya ng luha gamit ang likod ng mga palad at pansin niya na napatiimbagang sa Gavin. Pumunta ako kasi baka ako kung ano-ano sinabi niya sa'yo at maniwala ka. Tapos magalit ka sa akin. Kamutik pa nga ako hindi makapasok. Mabuti na lang matigas ang apog ko. Kaya lang bakit galing dito si Sheena ha? Totoo bang hindi mo na ako mahal? Kahit mahal kita. She finally dropped her gaze but Gavin remained stoic on his feet. Sumagot ka na nga. Binato niya ito ng bag at napalakas na ang iyak niya. Ang hiya. Mahal syempre. Mahal na mahal din. Lumapit ito at kinabig ang ulo niya saka siya buong pagmamahal na niyakap. Bakit nandito ang babae niyan tapos ganyan na itsura mo? Sabi niya nag-ano kayo? Nag-ano? He lifted her face and dried the tears on her face. Nag-ano? Nag-anuhan kayo kaya pagod ka at magulo itsura mo. Napapalabi siya pero sa inis niya ay ngumiti pa ito sa kanya habang inaalisan siya ng luha. God, I was so desperate finding my phone.
Hindi ko na alam kung saan ko hahanapin at pinapunta ko na si Greg sa eskwelahan mo. Nito sa akin niya. Hinahanap ang cellphone? Sinungaling ba ito? Nagsasabi ng totoo. Halos mag-iisang oras nang tapos ang meeting ko at kanina pa ako mababaliw sa paghahanap ng buwis na cellphone na iyon. Hinarang ako ng demonyo mong professor at kung ano-ano sinabi sa akin na reserba mo daw siya at hindi mo ko mahal. Kwento rin ito sa kanya kaya umusbong ang galit niya. Mukhang nagsasabi naman ito ng totoo at hindi naman kasi ugali ni Gavin ang magsinungaling kahit noon pa. He's one of those people who say exactly what he wants to say, no matter how much it will badly hurt. Ano? Inis na tumaas ang boss niya na tunog bata. Hindi yun totoo. Mahal kita at kaya ako naglakas loob na pumunta rito kahit na kung ano-ano sinabi sa akin ni Sheena. Para at least malaman mo man lang kahit na ba. Huli na. Tumulo ulit ang mga luha niya at ngumiti si Gavin kahit na parang naninigas ang mga panga. Hush. Alon nito sa kanya at pinahid na naman ang mukha niya. Looks like the records coincidentally wanted to ruin our strong bond. Did they? Baby? Did they succeed? He tearfully asked and landed his lips on her forehead, kissing her comfortingly. Umikit siya tumihikbing naramdam ang halik at yakap nito sa kanya, saka siya umiling. Hindi sila mawawasak kailanman. Ito ang unang lalaki minahal niya. Nakakuha na lahat sa kanya at mananatiling mag-iisa lang. I came to ask you if what you said were true, and whatever it is that you will say, of course I will believe in you, wholeheartedly. Emosyonal na sabi niya, she loves him and she will fight over and over again just to keep him. And I was desperate finding my phone to call you and ask you about what that douchebag said. But it was gone. And you know, I'll also ask you first before I believe all the rumors that I hear. Yakap-yakap siya nito at marahan na hinahagod ang ulo niya. Cellphone mo? Na kay Sheena? Anya rito at gulat na naitikal siya nito kaagad. What? He almost rattles her shoulders. Tumango siya. Oo, dala niya sa university at sabi niya tulog ka kasi pagod ka dahil nag-ano kayong dalawa sa kama. Luminga siya at napatingin sa kama. God, that woman is a terrible bitch. Mabuti na lang, ipinablock ko na kaya hindi mo na makontak. Bumalikwas sa mga labi nito at inis na namewang. I'll terminate that tour. Hindi mo ba ibinigay? Kukurap-kurap na tanong niya habang nakatingala kay Gavin. He looked at her face and the irritation instantly melted as he smiled at her. I never. Pwede natin i-check ang CCTV sa buong building kung duda ka. I was here the whole time after Brent and I talk. Baka naiwan ko kung saan at nadampot naman ang babaeng iyon. I will check it out later. Hindi ka nagsasinungaling? Kurap pa niya. How about you? Hindi ka rin nagsasinungaling na mahal mo ko? Ulitin mo nga. He moved closer and lifted her off the floor. Kaagad naman siyang yumakap sa batok nito at pati mga hita niya sa bewang ni Gavin. Inamoy nito ang leeg niya at saka siya kinagat sa tenga. Christ, I should have taped it. I'm gonna repeat it over and over again. Why? Wala pa ba sa'yo nagsasabi ng mahal ka niya? Marami. He grins against her neck. But your version is the one that I've been dying to hear. Ngumiti siya at pumatak ulit ang luha pero hindi na dahil masama ang loob niya, kung hindi dahil masaya na siya. And I'll die over and over again just to hear it, Emily. He whispered. Say it again, baby. Itinikal nito ang mukha sa pagkakasubsob sa leeg niya at pinakatitigan siya sa mata. Puno ng pagmamahal ang mga mata nito at nangingiti na parang naiiyak pa. Emily cups Gavin's jaw and kisses the tip of his nose. I love you so much, and I also die over and over again saying it, and I will never get tired telling you every day. She sobs. Thank you for loving me despite of everything, and for believing in me, for the true respect that I gained from you. I love you. Hinalikan niya ito sa labi pero ngumiti lang ito na parang namumula na ang mga mata at naiiyak na rin yata. And she sees him as true brave man that moment. The one who swallowed his ego and pride to risk both for her to win her heart. I love you too. Babawiin na kita kay nanay. Humagikik siya kahit lumuluha. Hindi mo ko mababawi ron. Ewan ko kung anong hinihintay ni nanay na senyales galing sa langit.
Baka hinihintay niya na mahulog ang buwan para ibalik niya ako sa'yo. No, babe. Iling ni Gavin. Wedding gown ang hinihintay niyang mahulog sa langit at singsing. Namilog ang bibig at mga mata ni Emily kaya napatakip siya ng kamay sa nakanganganyang bibig. Pakakasalan mo ko? Naiiyak na naman na tanong niya. In all the countries that you like, which do not support divorce or annulment. Yik! Nayakap niya ito ng mahigpit at sa kanya pinupog ng halik sa muka. But for the meantime, I'll terminate first the woman who made you cry. If I were to choose, sa mundo ko sila buburahin kaya lang, hindi ka papayag. Ibinaba siya nito at tumalikod na para yata sabihan ng secretary. Kaya lang mabilis siyang tumakbo at isinara ang pintuan. Walang lalabas. Nag-I love you na ako kaya pwede mo na akong paungulin sa kama. Tinasan baba niya ito ng kilay kaya ang lakas ng tawa ni Gavin na hinagod siya ng tingin. And when I say no, I'll terminate you as my husband. Buong kapilyahan ang sagot niya at saka inalis ang pagkakalaso ng buhok na mahaba. Holy Christ! Umiling na naupo ito sa gilid ng kama papaharap sa kanya. His eyes turned so passionate as he stares at her tummy and then at her face. Hubad! He whispered. Napahagikik siya. Don't forget the cash. Paalala niya kaya natawa na naman tuloy ang binata. Never. Kahit buong company ko pa ang ibayad ko. Basta magubad ka. Pipirmahan ko ng kontrata. He eyed her while she's taking off her clothes. Walang hiya talaga siya. Ba't siya mahihiya? Mahal niya si Gavin at hindi niya kailangan na itago ang sarili niya sa lalaking tunay na nagmamahal sa kanya. Kahit ano pa lumabas sa bibig niya, kung mahal siya na isang tao, mamahalin pa rin siya kahit puno siya ng kalokohan. She walked towards him, wearing only her pair of white undies, and she stood in front of him and he lovingly touched her bump. It's quite bigger than usual. Hinahaplos na sabi nito habang nakatingin sa tiyan niya. Sabi nga nila, malaki daw sa 2 months. Baka kambal. She giggled while watching him. No matter how many babies are inside this little tummy, I love them all, especially the mommy. Gavin kissed her navel and ran his hands down to the shape of her thighs. Thank you for coming, baby. You never knew how much you made me feel loved, knowing that you'd fight for me though. I know I don't deserve it. Anit sa kanya at saka hinila siya papaupo. You deserve it because you're a good man, and I know you'll be the best husband in the world. Ngumiti siya pero hinawakan na nito ang mukha niya at sabik na hinalikan siya. She responded right away, touching his arms until they both whispered, I love you, in unison, against each other's lips, very passionately, and both smiled too. Let me love you. He barely whispered and she nodded right away, before he gently laid her on his bed. The way of heaven to her eternal happiness is hard and painful. But they both help each other heal in all possible way until they both found love and willing to conquer the battle of life in the next chapter of their lives as couple. And not a strayed maiden for his pleasure anymore, but his young and lovable wife, faithful and really kind for his contentment and happiness. Emily has never been so happy in her entire life, seeing her only family intact. Kinuha na ni Gavin ang pamilya niya. Ilang araw matapos silang makapag-usap at ang pinaninindigan ng ina niyang ayaw na sumama, ay nalusaw nang umiyak siya at nakiusap na sumama na sa mansyon. At ngayon ay nakangiti siya habang nakikita ang ina na nag-aasikaso ng mga halaman habang ang baby bunso naman niya ay nasa stroller. Nang bumukas ang pintuan ay kaagad siyang naglakad palapit kay Gavin at syempre, pinupog ng halik ang mukha ng bossing niya at naglambitin pa. And she got a warm smile in return, a very loving gaze. Let's go. I have an important golfing session to attend with some of my business partners. Baka hindi ako makasundo, babe. Will you be fine? He asked plainly, but she pursed her lips and starts to march. Naman kasi. Maras niyang kinamot ang ulo at tinatamad na inilaylay ang mga balikat at mag-isang naglakad papunta sa hagdan. Puro nalang business, business, business.
Sundo na lang ang akin, di pa maibigay tapos ako naman tihaya ng tihaya. Kumamot ulit siya sa ulo pero tawa ang narinig niya sa may likuran. She doesn't want him far. She wants him near. Kung pwede nga lang niya ito ilagay sa bag niya at bitbitin sa eskwela ay baka ginawa na niya. Totoong adik na adik siya sa mukha ni Govin at may ninakaw pa nga siya litrato sa album nito na nakatago sa closet nila. Maya't maya niyang sinisilip iyon sa loob ng bag at gigil na hinahalikan kapag walang nakatingin sa loob ng classroom. Habang nagkaklase ang professor niya. I'll pay you 50,000 baby. Alok nito sa kanya pero lalo lang siyang napasimangot. You pay me 50,000 and you pick me up. She demanded hastily but he had let out another chuckle. Jesus, ako na magbabayad, ako pang susundo? Hahabol-habol pa, ito sa kanya sa may gitna ng hagdanan. O sige, ikaw magbuntis at ako magiging CEO at ako magbabayad sa'yo. Irap niya sa boyfriend na tumawa ulit sa hinawakan ng siko niya habang bumababa sila. Kung dati, niutot nito ay hindi niya marinig sa kalawakan ng bahay, ngayon ay napupuno na ang mansyon ng mga tawa nitong parang nakakahuli ng puso ng babae. Parating maingay sa paligid lalo na kapag umuwi na ang mga tiya niya na hindi rin pinabayaan ni Govin na mag-isa. At laking pasasalamat niya rito. Araw pa lang naman na lumilipas simula na magtapat siya ng totoong damdamin at parang ang laki na ipinagbago kaagad nito. She never pays attention to his warped attitude because she never wanted him to get offended. And besides, Emily loves to see Govin incomparably happy. Parang ang laking kaligayahan din sa puso niya na siya ang dahilan ng kasiyahan nito ngayon. Who will ever think that a woman like her, who never existed in the society, would make a man like Govin feel contented and happy? Tuloy-tuloy siya at kunwari ay tampo pa rin, pero ipinihit siya nito. Okay, fine. I'll see you. 12:30. Mrs. Conde. Napahagikik na siya at pinatulis na ang mga labi. Sabi mo yan ha? Irap niya pero naglambiti na naman sa leg ni Govin at walang kasawa-sawang hinalikan ng binata na gumaganti naman kaagad. Isang-isa na lang at mukha na itong Christmas tree at siya ay Christmas ball. Mahilig sumabit kahit parang butete ang tiyan. They stopped from kissing each other when all his men came running inside the house. Nga si Emily na napahabol ng tingin kina Greg nang tumago ang mga iyon sa likod ng hagdan. Yoo! Greggy! No baby boy! Pakendeng-kendeng na parang pato na nalipasan ng pagtuka ang chalidya niya, kaya natawa siya. Naka-uniforme na ang matanda ng panjanitress sa studio ni Govin at ang laki ng bag na dala. Mamahalin pa dahil may nag-alok daw sa opisina ng binata na isang sales representative at minilhan naman ng isa ang mga nanay niya, pati na sina Rebecca at Yaya Lerma at sa kanya ay walang dala. Nanya, naaalala ang mga gurang samantalang siya na may daladala sa loob ng tiyan ay kinalimutan. Cash na lang daw sa kanya kasi mukha naman daw siyang pera. Let's go na, baby boy. Ihatid mo na ang mami pay mo sa opisina. Sabi pa noon na tumingin sa paligid. Lumakas ang tawa niya at saka hinila si Gavin papalabas ng bahay at sa may kotse siya tawa ng tawa. Habang ito naman ay titig ng titig sa kanya. And a little later, when maybe he could no longer control it, he hugged and caressed her tummy. Yay, love mo na naman ako ano? She quits laughing and faces Gavin with a playful smile. Sobra. Pahalik-halik ito sa pisngi niya papunta sa metenga kaya napahagikik siya. Nang tumingin na naman siya sa nanay niya ay nakangiti iyon habang nakatingin sa kanila. Mabuti naman at hindi na siya sinasaway ng ina niya kapag nakikita sila ni Gavin na naglalampungan. Ngumingiti na lang ang may edad na babae at naiiling na umaalis sa harap nila. Puro kalokohan ang bitbit mo dito sa bahay ko. Gavin whispered on her ear which made her giggle. Ayaw mo? Alis na kami. Nagkunwari siyang humakbang pero hinuli kaagad nito ang bawang niya at hindi siya pinakawalan. No baby, you can only leave this place when I'm already gone. At wala naman akong balak umalis. Masarap kayo ng buhay ko rito. Masarap ang pagkain, masarap matulog, may katabing gwapo sa gabi, may ungulan madalas. She bobs her brows and laughs at it. May pera pa. She bobs again. Gigil na niyakap siya ng binata sa likuran at mariin na hinalikan sa pisngi. She holds onto his hands which were firmly locked on her bump and look at the whole mansion.
May maayos na bubong na nasisilungan kapag umuulan. Ulang baha na dapat katakutan tuwing tumataas ang tubig sa ilog. Hindi tumutulo sa loob ng bahay. Hindi nababasa kapag bumabagyo. May makakain. Seryosong sabi ni Emily habang si Gavin naman ay nakahalik lang sa may ulo niya at nakikinig yata. I had the worst life beyond what you could imagine. I had a very different life than what you have. Umaasa kami sa relief kapag may bagyo. Hindi ko nga alam kung nakakain ka na ng NFA na kung minsan dilaw na sa sobrang pagkastak yata at may amoy pa. She tilts her head and glances at him. Nakangiting umiling ito. Ngiti na parang may kahalong awa at pagmamahal. Hindi ka pa nakakatikim? May kasama yung 2 latang sardinas, kape at asukal, noodles na kailangan mong pilahan para makuha. Minsan nung bata ako, nararanasan ko pang maitulak sa pila ng mga taong akala'y mauubusan sila ng pantawid gutom. Naiipit ako pero nagtsatsaga kami ni nanay para lang kahit paano may makain kami. Kasi masaya na kami kahit noon lang. Naiiyak na kwento niya. You're breaking my heart. Gavin bows his head and pressed his forehead against her head. Para alam mo kung anong klase ng buhay meron ang babaeng pinili mong gustuhin. Sagot naman niya. I don't just simply like you. I love you. Tila ba inis na sagot nito kaya napangiti naman siya. That makes a huge difference. Don't dare say like you. Say love you. Kahit sino magtanong, sabihin mo mahal kita at ayoko na maririnig na sasabihin mong gusto lang kita. Naintindihan mo? He holds her jaws. Opo, sungit. Naiintindihan ko po. She nodded.